Magandang gabi mga kauragon. So kailangan na natin magkape. Tinatamaan na tayo ng antok. So dito tayo ngayon sa Bumaka Seawall. Parada lang natin maayos. Makalabas yung kwet. Tao yung sa pagbihan. Ayan. At pwede. Kaya ka naman niya kay Juan ha. Kape tayo, magkape. Sana may pambayad tayo dito. Tayo sa Bumaka. Shout out sa 2 viewers. Atras siya kahit walang pahinante. Jan Vincent Vilario. So yung gayahin mo, hindi kailangan ng pahinante. Atras sa dilim. Okay. Turog na. Wala, diretso to pwede. Wala, tulog-tulog to. Kakapin na tayo. Hindi natin yung ilaw. Hindi nakakasilaw. Kapilang katapat niyan, buhay na ulit. Sa taas magkape sa taas tayo ng hagdan. Sa release ng train stick natin. Hello, dagat yan yung mga nangingisda yung mga ilaw sa laot. Mamaya ka na matulog. Magkape ka muna dyan kay Joan. Yung release ng train tabi lang ng bahay. Apa? Sige. Para malasa. Shout out sa may million. Hintay ko dito si Hungry Driver.
Nandiyan na siya sa ano, sa Atimunan. Malapit na yan dito. Wala ang sumante. Mainit. Bakit kaya yung kape mainit? Wala siyang suma. Ano? Purong kape. Ayan, truck oh. Mainit. Bakit kaya mainit yung kape na to? Yan man baga to nag-live si Jojo Tracker. Oo, kanina mga ano yata, hapon. Hapon yata dumaan dito. So hindi siya nakatagos ng ano, ng Cavite. Kaso kape lang oh, walang panulak. Ay, walang tinutulak pala. Init. Ayun, ganda na dagat to, madilim lang. Hindi makita yung ganda ng dagat. Ganda ng pwesto na to. Ayun oh. Sa may tabi ng release. Tapos yung baba, yan ang dagat. Ganda yung pwesto. Dati maraming manok dito, ngayon wala na. Daming manok dito pa dati, mga panabong. Wala na dito. Bawal na siguro kasi dadaanan na itong release na yan. Ayan, shout out sa ano, 7 million. Shout out 5 million. Ading Jason. 7 yung nanonood eh. Jason lang nagko-comment. Naantok na ako, kulang pa ako sa tulog. Natulog ako kanina doon sa ano, sa Libmanan. Nagising ako doon mga ano na, mag alas 5 na. Alas 5 ng hapon. Doon sana ako magkape kay ano, kay Tita Remy, kaso walang parking oh, puno. Ayun oh. Dito lang sa unahan konti. Yeah. Lakas ng hangin. Kape tayo, kape. Ang suman. Ilog na lang. Yan. Hangin. Shout out 6 million. Patay na yata lahat eh. Wala na, daming manok dito dati. Pwede ba to ulam sa ano? Sa kape? Itlog? Ngayon lang ako nakaulam nito ah. Oh. Shout out Angry Driver. Bilisan mo dyan.
Hinihintay na yung pakarga mo doon sa Bicol. Shoutout kay Jojo Tracker. Hindi nang bayad ng kape. Wanted si Jojo Tracker, di nagbayad ng kape. Dito yung nag-live kanina Jojo Tracker. Yung tabing dagat. Kumain siya ng itlog. Balat. Red Million, shout out. Comment kayo mga idol. Harap ko lang sa harap yung camera kasi magsawa kayo sa mukha ko. May kakonboy ako, nandun pa sa Ragay. Iniwan ko na Ganda ng view dito pagka umaga. Tapos ang sarap pa ng hangin. Malamig pala, hindi masarap. Malamig. Masabihin masarap natikman mo ba? Pwede, may manok ka pa dyan? Masagasa ng manok mo dyan. Isa. Grabe, init ng kape. Ba't kayo mainit to? Bukod pala yung kape. Dalawa pala sila. Nga oy. Wala may comment oy. Comment mo diha mga idol. May si puti Shout out sa 9 million. Totoo ba to? 9 million. Uy, 10 million na. Shout out. Tagal na yung driver. Hindi ko na siya mahintay. Pinadagdagan ko ng ilaw sa ano niya, sa traktor. Tapos lalagyan ko pa yun ng busina, yung yung viral busina ngayon. Kasi hinahanap ng mga bata Busina lang gusto nila. Madilim na nga, kulang ng ilaw dun sa sa trailer. Sa gitna wala, tsaka dito sa dulo. Saka dun sa may sa may gulong. Ayun kulang ng ilaw. Dapat may maraming ilaw yung niya, trailer. Kasi pagka yung mga inaantok-antok na ba pagka ng orbada, mga salubong mo
Susuruin na yung trailer niya. DLTV. Ataw. 10 million shout out. Yung ba di uso bagatungan yan. Uso nga. 500 ang ano, 500 sa Shopee. 500 order ka sa Shopee. Saan kaya dumaan tong motor na to? Shout out Jojo Tracker. Dito sa lugar na to, hindi ako natutulog dito. Lugar na to. Tingnan mo, kukunti yung truck dito nakaparada. Ayun sa unahan may may isa o dalawa. Bira natutulog dito yung mga truck sa lugar na to. baka may vampira daw dito kaya bira yung mga natulog na truck. Ayun daw lang talaga hindi ako natutulog dito. Madilim kasi dito. Madilim. O karamihan natulog doon sa may mga harap ng may mga harap ng kainan doon, kapihan. Dito bira. Madilim kasi. Saka dagat yan Mamaya kuhain ka ng siokoy dyan 9 million shout out. Bus diesel mo kayan. Sipsipin talaga ng vampira yan. Hindi vampiran dito. Pati tireman. Marami talaga din nagsasabi na delikado matulog dito kahit kahit madaanan ka ng pulis dito ng patrol. So warningan ka dito ng patrol. May mga nagro-ronda naman dito na mga patrol na pulis. So nga lang sasabihan kanila na huwag ka matulog dyan. Daily kids. So pag natulog ako bandang doon sa Malikboy pagbilaw. Doon kahit nakabukas yung bintana mo doon, tulog na tulog ka, walang gagalaw sa gamit mo. Dito nakita ni Joyce si Nene diyan. Na yan? Ang lugar na yan. Diyan nag-viral yun. 13 million shout out. Pa de. Yung pabaya sa sa driver pa hinante. PMC yun PMC tracking. Ano na kayo balita doon? Sa magtatay na yun. Nakauwi na kaya ng Bicol? Shout out kayo ay Kasipag Tracker. Buti na lang nasa Iloilo si Kasipag Tracker. O siya yung nakatulong doon kila Nonoy. PMC yun PMC tracking.
Di ba PMC yun? Yung ano? Alam ko PMC yun eh. Ay, BMC yata yun. BMC. BMC yata yun. Hindi ko natanda kung PMC o BMC. Bilis lumamig ng kape ko. Mahangin kasi. Ayan, magbayad na tayo. May pambayad kaya tayo dito. Baka wala tayong pambayad. Pwede. Puntahan mo ko dito. Wala akong pambayad ng kape. Ako, wala nga yata. Butik na yan. Walang bariya. Eh, magkano po yung kape? Ito po. Takbo na ulit. Ay, nakalive yata si Jojo Tracker. Nakalive ba? Ayun, nakalive nga yata. Nagkakape. Babayad ako ng itlog kinanay. Magkano itlog, Nay? Live si Jojo Tracker. Nasaan na kaya yung banda? Nagkakape. Hindi ko na hintayin si Hungry Driver. Baka natulog pa yun. Saga ng patindara tayo. Kaya mo yan, Mari. Motorin mo. Lapit lang to. Sana kaya banda si Jojo Tracker. Naka-live eh. Nabunuan. Tawa ko ng tawa ron. Naubusan pala ng... Tawa ko ng tawa ron sa ladya eh. Nagkape. Wala na pala siyang pambayad. Saan ka na? Dito ako sa Gumaka. Siwol. Naswang kaya dito? Wala nang ilaw pala yung ano ko dito. Madilim na. Ayun o, maalon. Grabe alon ng dagat. Kita nyo? Ayun o, kita nyo? Madilim pala. Hindi pala kita. Ayun o, wala na. Dapat may ilaw pa yan dito. Tapos sa kanto. Hungry Driver, saan ka na? Nilak ang pinto ko. Nilak. Hindi ko naman nilak to kanina.
Nilak yung pinto ko. Sa kabila. Ay guys. Nilak yung pinto ko dito sa kabila. Ayan. Ito naman nilak ko. Kaya suwa nga siguro dito. Putik na yun. Oo ba ako hindi ko naman nilak to. Ba't nakalak na? Baka siguro may aswang dito. Ayaw ko na magkape dito. Buti na lang ano yung kabila. Yung kabila ko kasi pinto. Wala nang ano yan, wala na yung handle doon sa labas. Pindutin na lang para mabuksan. Ay yan, dudukutin na lang pala yung ano yung lock niya. Eh sinara ko yung bintana. Tapos dito nilak eh. Tinadlock. Dulak na dyan. Alis na ako. Tayo pa din. Ang dilim eh. Ang dilim dito. May supoy dito. Dilim. May nakaparada doon, dalawa. Dalawa lang. Ay, dalawa, tatlo. Sa may dulo. Ayan. Kaya nag-lock ng pinto ko. Pistilan. Pastilan pala. Bas na yan, tagal na yan dyan. Hindi na kinakuha. Ayan o. Ay, dalawa lang pala sila dito. Sabado dito pagka nanakawan siya dyan. Wala talaga matulog dito. Madilim. Wak-wak. Hindi alam, may gumagapang pala dyan sa ilalim. Dito pa yata si Jojo eh. Kaya banda yun. Hindi na ako nag-helmet. Wala namang LTO. Ano yun? Ito yung ano, siyan. Yan. Dito nakatira si Nene. Si Brian Tan. Dito rin, hindi ko makita dito yung school niya eh. Pinunta ni Joy. Ang driver. Ano ba yun? Arco. Sa Arco. Ay, ito. Ito pala.
Maliit lang. Ito pala yun. Santo Tomas na siya. Oo, gabi nga lumusot. Ngayon lang siya lumusot. Ngayon lang siya lumusot. Kasi nag-live siya kanina, ano yata, alas 2 o alas 3. Hanggang driver. Wala, tagal kasi ang driver. Baka tulog pa siguro yun. Pagpak, diretso mo na to. Para pagdating doon, tulog. Bukas ng hapon. Bakbak na nga, pabikol. Kasi marami kasi kaming maraming ataking. Ataw kami ngayon sa biyahe kasi maraming loading. May bahaw pa doon na apat na loading. Nagatak siya ang driver ngayon. Tapos yung isang trailer sa Bicol, kasunodan ko na ewan ko sa Ragay. Naantok ako pagka may hinihintay. Ayaw ako lang, dire-diretso lang takbo. Wak! Shout out sa 2 million. Kilala ka naman yung isa dyan. Ano naman? Shout out sa'yo. Pwede, bukas ng hapon, balik na naman ako. Kailangan. Kasi maraming loaded. Dito tayo pag maraming loaded, kailangan may biyahe talaga. Pero pagka mahina naman yung biyahe, yun, makakapag relax. Masarap na akong tatakbo dito kasi hindi pinala yung mga butas. Dito lang sa Tagkawayan, putik na yan. Parang kabayo. Kailan kayo maayos yung kalsada ng Tagkawayan na yan. Ano na to? Claridel na to eh. Na yung signal ko. Naka-freewheeling. Ayaw mo yan? Jan Vincent Pilario. Paho, naka-freewheeling. Yan, hindi mo kaya kasi wala nang paho dyan sa pier eh.
pa di? May signal pa ba? Di pa ba nag-hang yung live ko? Parang ano na eh. Mahina na signal dito eh. Oh wow! Nandito, maliit ng kalsada. Yan Vincent Albulario, shout out. Ito, tingnan mo, pao, naka-pre-wheeling. Kaya mo ba to? Ito ba yung hindi mo pwedeng maliitin? Pwedeng magpalaki? Ang buong biyahe ng probinsya? Kala ko nag-gang na. Okay. Ito yung upload. Baka ano. Mandi muni. Si Angry Driver. Hindi na nanonood ng YouTube ko. Ay ko Angry Driver. Baka nandito yun sa kapihan nila, Joy Bisaya. Huli ka ngayon. Huli ka ngayon mga Angry Driver. Nandito ka sa kapihan ni Joy Bisaya. Buti na yan, ang mahal pala ng pusit dyan. Nagulat ako, 180 binayaran ko. Kain lang ako pusit, ulam ko. Tapos isa't kalahating kanin. Nagulat ako pag bayad ko 180. Ayun eh. Nagala ko mga nasa ano lang. 750 lang yung pusit. 150 pala. Stilan. Pinaulit order ng pusit ko. Budol yata ako. Yata hindi. Yun. Wala. Grabe kumain ako dyan sa ano eh. Joy Bisaya. Ewan ko lang kung tama yung computation ng ano eh, yung titira niya eh. Pusit, isang order. Tapos, set kalahating kanin. Gulat ako, 180. Ay, may super. Hindi ko na tinanong kung magkano yung pusit. Iharap ko na lang. Sunod, tatanong ko magkano yung pusit doon. Magtatanong ko magkano yung pusit doon. Yan sa akin tindira na yun. Budol ako nun. Pag ako kasi kumain, hindi ako nagtatanong kung magkano ang presyo eh. Pag order ako ng ulam, orderin ko na lang eh.
Nagulat ako doon sa binayaran ko, 180 ka sa ano ah. Talong pang kumain sa mahaling restaurant ah. Sa Saragay, may kinakainan ako dyan ng mura talaga. Grabe yung mura yung kainan na yun. Breakfast na din. Tingin ko na, isa na ko ng tindera ano eh, medyo ibig sa'yo. Mali yata yung competition doon sa kinain ko. Doon Saragay, bagong bukas na kainan. Murang-mura talaga. 25 ang order ng ano, kinunot. Kaya pag doon ako na-timpo na ano, tanghali o kaya ano, hapon, doon ako kumakain ng ano, hapunan, tanghalian. Ayaw ko na kumain sa may mga gutuhan. Grabe, masarap nga. Sobrang mahal naman. Bigat sa bulsa. Dito may signal pa ako dito. Right. Iwasan talaga yung kalsada na yan. Oh, no. Shout out, Jojo Tracker. Tawa talaga rin, tawa dun sa live ka kagabi. Meron. Tapos dumaan sila yata pa din sa may ano eh, sa may dumaan sila sa bayan ng Pili. Bayan, inalok daw sila doon eh. Inalok daw sila doon. Binibintan daw yung penalty. Gagod. Mayroon pala dyan. May bayan ng Pili. Adik. Ano mo nga yan pa de? Survey mo nga yan. Ay. Parang yata ko inantok doon sa kape ah. Teka. Walang iyan.
talaga. Ah, ano pala yan sa bayan kang pili pa rin. Ay, mga mikos. Ayun na signal dito kasi bakit na ako ng bundok. Ewan ko lang, malakas yung globe dito. Globe. Nagpalit kasi ako ng SIM card, globe. Si matagal yung load. Sa talking text ko sa load ka ng 99. Siguro 3 araw lang. Ubus na. Eh dito sa globe, 1 linggo. 7 days yan. Go plus 99. Buwan ko sawa. So, wala nga lang pang tawag. Ano lang, YouTube, Facebook. Hoy! Uy! Shut up! Bigyan kita moderator. Yan. Shout out sa ano, sa 2 viewers. Jason, thank you sa ano, sa suporta. Sulit. Kaya pakidikitan si ano, pwede. Yung bago natin dyan. Bago natin viewers dyan. Dikit na lang. Hindi ko mabasa masyado yung ano nyo, yung comment kasi matagtag. Wala akong salamin. Salamin talaga. Kailangan na magsalamin. Sira na yung mata. Welcome, my dad, welcome. Salamat sa ano, sa dalaw sa live. Tingnan ko lang kung dikit. Mamaya tingnan ko kung nakadikit na ako sa idol. Akhir kita na check ko mamaya kung ano, nakakadikit na ako sa
pa dito pag lower ko. Salamat pa rin, salamat. Makadali tayong manok dyan. Patay, ganda. Pagka may medyo magaga yung dating ko ng pili. Makapasyal tayo doon sa amin naman. Doon naman tayo kukuha ng manok. Kapag na dyan sa'yo kasi maubos na yung manok mo dyan. Yung manok mo doon, ang itlog na yung manok mo dinala doon eh. Yung itim. Ay. Grabe siya ang sira ng kalsada. Puro butas yun ang kalsada rito. Pangit ang kalsada rito ngayon. Sira-sira na. Ganda-ganda lang kalsada pagdating mo ng Laguna. Yun, Laguna. Ulit nito. Ito yung madalas aksidente pag ganito yung kalsada. Lalo yung mga first time makadaan dito, yung mga private. Hindi nila alam ganyan yung kalsada. Bigla na lang silang hihinto dyan, full stop. Ito yung mga nakasunod, ataw din. Ulaya daw muna yan si Padi. Bago tayo na bisita. Ako na muna dua magulay. Lalo dito, yan yung kalsada na yan. Yan. Daming umuovertake dyan sa Sunder. Busy sa inyo, muntik-muntik ang sumalpok dyan sa trailer ko. Pasensya na mga idol, hindi ko mabasa yung comment nyo kasi tayo? Nasa zigzag road tayo. Road, bakit ng bundok? May signal pa ako dito.
Balik-balik ko dito, kabisado ko na yung mga butas ng kalsada. Kung saan yung may butas. Gusto ko makasubok ng mga biyahe ni, tulad ng mga biyahe ni Jojo Tracker. Mayuan. So sana may makabili na ako ng GoPro. Para kahit pa paano, sa pag na-drive. Kasi pag cellphone kasi gamit mo, hirap. Makaldag yung truck. Pag GoPro, ilagay mo lang sa ulo mo. Hindi sa gabal sa pagmamaneho. Yung parribo. Ang alin pa din. Alin ang paparribo. Okay. Ayan, paakyat na tayo ng bundok. Bundok at Timunan. Yung maliit na kalsada na yan. Yan yung ano nito, yung tinatawag na buko yun tawag na Bitokang Manok. Bundok Peninsula. Signal pa ba din? Hindi pa naglalag? Dito na tayo sa bundok. Baka inaanto ka na pa din, pwede ka na matulog. Live ko lang to hanggang sa mawala na ng signal. Dito talaga sa lugar na to, kahit shout out sa sa nandyan ang mga viewers. Shout out sa inyo. Hoy, truck driver, KSA, shout out.
Shout out, boss. Salamat sa ano, sa pag-watch. Salamat sa pagdalaw, ano, boss, truck driver. Yes, shout out. Pasensya na, mahina na yung ano ko, mahina na yung signal ko, nandito tayo sa bundok. Mahahon tayo ng bundok. Bundok ng Atimunan. Mahirap lang kasi dito pag mga probinsya, mahina yung signal. Wala tayong signal. Shout out, boss. Ingat sa biyahe mo dyan lagi. Salamat sa ano, sa pagbisita ko sa aking live. Wala, kailaw-ilaw. Grabe kalsada, oh. Tingnan nyo. Yung pinatong kasi na espalto yan, nag-uulan, pinag-aalod na. O dapat, kayo din na lang yan. Kasi maganda pa yung ilalim yan. Yung pinakasimento talaga. Yan, tulad yan ito. Yan. So, makinis yung simento. Dapat kayo din yung espalto. Hirap kaya, umaahong ka na tapos yung dadaanan mo, puro butas pa. Tapos ahon, lusong naman tayo. So pagka-ahon ko dito, palusong na yan, wala na tayong signal. Truck driver, KSA, shoutout po, salamat. Salamat sa pagdalaw. Ingat, ingat palagi dyan sa biyahe mo, boss. Sa disyerto. Sarap siguro magmaneho dyan. Walang makunti lang yung kasalubong. Walang kurbada. Inantok tuloy ako sa kape. Dapat pala hindi ako nagkape.
paglagpas natin dito, wala na tayong signal. Kakaroon naman ng signal to pagkababa na ng ano, Lucena. Mahirap dito sa ano, hanapin talaga signal. Uy. Yotek. Grabe yan. Kailangan niya lahat ng linya. Wow! Ramdam talaga sa upuan. Wala pang airbag. Kaya pag nalubak, masakit sa balakang. Wala na kasi itong airbag yung upuan ko. So, ang sira kasi nito yung cabin shock. So, walang available na pyesa. Kaya tiyaga talaga. You know, bumibira kahit kurbada. Yan, talaga malulupit talaga yung mga bus. Ilib talaga ako sa mga driver ng bus na yan. Buo ang loob. Akala mo walang mga sakay na pasahero ito. Hindi ako mapagod sa biyahe. Napagod ako dito sa kalsada. At sa katawan. Sana kaya si hungry driver. Hindi ko pa nakakasalubong. Ayos yung espalto nila dito eh. Kulay pula. Wala na natin mabili yung espalto yung PWDs. Dito sa lugar na to, mahirap din dito matulog. Basta-basta. Hindi ka matulog pag Mali, mabiting ka na.
buhay. Oh! Okay. Okay. Bibili ako ng ano dito. Suman. Napayatang makatipid. Mali. May parada ako dyan, Mali. Bibili ako ng suman. Para almusal. Sarap yung suman dyan. Malagkit. Basta imunti.
tayong suman mga uragon. Almusal mamaya. Oh! Hindi tayong suman. Pansitan at kainan. Yung saging, lalaki. Suman ka ba? Wala. Suman ko na lang. Bagong luto. Ay, mainit mo nga. Mainit. Magkano isa nito? 5 po. 5. 5 piso. Isa. Laki. Silugi tayo doon sa maliit, 5. Pag maliit, 5. 5 siya. Saging na lang. Shout out kay ate. Kumakain. Hapunan yan. Umaga na yung hapunan. A Bicol, Libani. Yata akong pira. Sarap yung suman sana eh. Walang gawa? Hindi ko mawala. Sayang. Pero okay naman to, mabigat sa tiyan. Tagal matunaw lang. Apat lang. Yan, nasa lubong ko na si Hungry Driver. Doon sa tok-tok.